Hindi pwede! Boss, kompleto ng items. Walang labis, walang kulang. Mabuti kung ganun. Meron tayong misyon ngayon. Sasakupin natin ang mga kampo ni Dong Pipot. Bakit boss? Anong kasalanan nila? Sila lang naman ang hadlang sa ating mga negosyo. Ilang milyones ang nawasak dahil sa kanila. Kaya humanda ka dahil hindi basta-basta ang misyon na ito. Yes boss, gagawin natin ang lahat para sa ating negosyo. Mabuti kung ganun. Maghanda na tayo. Mag-ingat ka boss, dahil hindi basta-basta ang kalaban. Ikaw ang dapat mag-ingat dahil alam ko ang lakad sa mga ganitong sitwasyon. Kinakabahan ako boss. Huwag kang kabahan dahil habang tumatagal, mas lalo akong tumatapang. Yan ang gusto ko boss, maasahan ka talaga. Butas nga ang karayom, pinapasukan ko. Sila na ba nang walang bitaw? Ha! Tara, malalim na ang gabi. Baka malunod tayo. Boss, ang ganda ng pasok ng pera ngayon. Oo nga, marami-rami na rin mga negosyo ang ating narangan. Boss, ang galing mo talaga sa mga ganyang bagay. Boss, kinakabahan ako. Bakit? Baka may nag-imbestiga sa atin at baka mabuking tayo, boss. Kung mabubuking din naman tayo, walang ibang tao na yan, kundi si Juyax. Sino si Juyax boss? Kapatid ko sasama. Pero tataluhin ko siya dahil siya lang yung mga babag sa plano ko. Kaya mag-ingat kayo at magbasid kayo. Nakuha niyo ba? Sige, boss! Boss, ang layo namang nilakad natin. Oo, sigurado akong nandito yung mga mukong na yun. Kaya tara! Ayun na sila. Umanda kayo dahil nabubuhay na ang papatay sa inyo. Titirahin ko na boss. Huwag, masyado pang maaga para paglamayan sila. Tara! Boss! May kalaban! Juyak! Boss! Tago! Pwede! Magbabayad kayo! Huwag kang kikilos. Pag kikilos ka, sabog yung bungo mo. Tapos ka na, Juyax. Wala ka nang kawala.
iniwan mo kami ng mahabang panahon ni Itay at Inay. Nagawa ko yun. Para yun sa sarili ko. Dahil ang hirap ng buhay natin noon. Hindi na kita kinikilalang kapatid. Ikaw lang yung kapatid ko na sumisira sa aking mga plano. Huwag ka na magmahangangan pa! Sige! Ikutok nyo! Hayop ka! Ilang taon at buwan akong nagtitiis dito! Hayop ka! Hinto! Bunso! Patawarin mo ako! Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo! Mas mabuti bang ayusin na lang natin to. Hindi pwede!